please, stop. Stop, Sam. Huwag mo kong babuyin. Lumaban ka. Umahagulol na ako pero blanco na si Samuela. Tagang init na laman na ang nasa utak nito. You drug him, Katiana. Namuhan niyo ka. Hagulol ko. Dinig ko sa buong salid ang paghihinagpis ko. Please, Samuel. Huwag mo kong babuyin. No, Sam. Don't do this to me. Please, lumaban ka. Lumaban ka, Sam. Sinubukan nitong abutin ang dulo ng pang-ibaba ko pero agad ako nagpumiglas gamit ang natitirang lakas ko. Huwag, Samuel. Mauha ka, Sam. Siyempre sila to, Sammy. Ako to, Sam. Ako to, siyempre sila. Hindi mo ko kayang saktan, Sam. Lumaban ka, please. Lumaban ka. Sobrang sakit na nalalamunan ko kakasigaw kay Samuela. Bigla itong huminto. Naramdaman ko ang paninigas ng katawan nito. Tumigil ito at inilayo ang kanyang sarili sa akin. Nakita ko nalilito ang mga mata nitong tumingin sa hubad kong katawan. Tumingin ako sa mga mata niya at nagmamakaawa. Sama ko to. Si Priscilla to, Sam. Mawa ka sa akin. Huwag mong gawin to. Tulungan mo ako, Sam. Halos wala na lumabas sa boses ko. Nalinang hinana ako. Pagod na ang aking katawan kakapumiglas. Oh God. I'm sorry, Priscilla. I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya. Nakita ko nanubig ang mga mata nito. Nabuhayin ako ng loob na makita kong tila na himas-masan siya sa kanyang pinagkagagawa. Umigting ang mga panga nito at ikinayom niya ang kanyang kamao. Marahan itong pinunasan ng mga luha sa aking muka. Don't stop, Samuel! Sagaw ni Katiana sa speaker. Idiot! Kahit kailan talaga talunan ka! Tulungan mo ako, Sam. Pakiusap ko sa kanya sa mahinang boses. Biglang parang may sumuntok sa puso ko sa sobrang sakit nito. Naramdaman ko may likido lumabas sa aking puwerta. Sumigaw ako sa sobrang sakit nito. Pakaramdam ko na mamanhid ng aking buong katawan. Sagad ang gambuto ang sakit nito. Nakita ko ang pagpanik sa mga mata ni Samuela. Dali-dali nitong kinalagan ang aking mga kamay at bumaba sa kama para kunin ang t-shirt niyang hinubad niya kanina at ipinasuot sa akin. Inalalayan niya akong umupo pero pakaramdam ko'y dumidilim na ang palibot. Nahihilo ako at umiikot na ang paningin ko. Kinapa ko ang aking hita at parang nawalan ako ng lakas nang makita kong may dugo ang mga kamay ko. Sam, dugo. Ipinakita ko sa kanyang aking kamay na may dugo. Nanginginig at nalalamig pa ito. Oh my God, Priscilla. Pinahiga niya ako ulit at kinalaga na magkabilang pa ako. Hindi niya pa natatanggal ang sandali na makarinig kami ng putukan sa labas. Lumipat ito sa kabilang pa ako para tanggalin ang tali dito. Pagkatapos niyang tanggalin, sinuot niya ang kanyang pantalon at mabilis akong kinarga. Malapit na kami sa pintuan ng marahas itong bumukas. Nakatutok ang baril ni Katiana at ng mga kasamahan niya sa amin. Sunod-sunod din ang putukan na aking naririnig. Hilong-hilo na ako at bumibigat ng aking mga talukap kaya napapikit na ako. Hindi ko na kaya. Muli ako napakislot dahil sa sakit ng aking puson. Pakaramdam ko mahati ang katawan ko sa sobrang sakit nito. Where do you think you're going, Samuel? Danig kong tanong ni Katiana. She's bleeding, Katiana. I need to take her to the hospital. Sagot ni Samuel dito. Uh-huh. Put her down, Sammy. No, Katiana, please. Maawa ka. Dinudugo sa Priscilla. Kailangan siyang magamot. Desperadong sagot ni Samuel sa kanya. Do you think I care? Naruno yung sagot nito. No, put her down. Kung ayaw mong barilin ko kayong dalawa. You're crazy. Pagbabayaran mo. Isang malakas na putok ang aking narinig at dinig ko ang pagdaing ni Samuela. Medyo humigpit ang pagkapit niya sa akin at naramdaman ko ang panginginig ng katawan niya. Now, put her down. Hindi lang hita mo ang kaya kong putukan, Samuel. Warning nito. Isa. Bilang nito pero hindi pa rin ako ibinaba ni Sam. Dalo. Sunod-sunod na putok ang aking narinig. Halos mabingi na ako sa lakas nito pero hindi ko na kayang idilat ang aking mga mata.
Pakiramdam ko, ito na ang huling araw ko. Sobrang nangihina ng aking katawan. Namalayan ko na lang na masumigpit ang pagkakahawak ni Samuel hanggang sa nawalan na nga ako ng malay. Agaw attention sa Priscilla. Habang naglalakad kami papunta sa stage kung saan magbibigay siya ng kanyang speech para sa opening ng bago nitong modeling agency. I'm so proud of her, lalo nung nalaman kong ginagawa niya ito para sa kaibigan niya. She really never failed to help those people who stayed with her during the rough times of her life. She looks so hot and sexy in her dress, but it's too revealing for me. Plano ko talagang buntasin ito para hindi na ito makapagsuot ng ganitong damit. At pakiramdam ko may laman na nga ito. Kailangan ko lang makasigurado. If I've proven that she really is pregnant, I will really make sure na magiging asawa ko na siya. Pakakasalan ko ito sa ayaw at sa gusto niya. Sapilitan ako, sapilitan. Hindi na ako makapapayag na mawala ulit sila ng anak ko sa akin. Hindi ko maiwasang mapamura sa isipan ko habang nakikita ko ang tingin ng mga kalalakihan dumalo sa event na ito. Kung papayag nga lang siyang tanggalin ko itong coat na suot ko para ibalabal sa likod niyang nakikita, ay kanina ko pa ito ginawa. Nitong mga huli namin pagniniig, talagang pinapasok ko lahat ng katas ko sa kanya para masigurong wala na talaga itong kawala sa akin. Naghihintay na lang ako ng tamang pagkakataon para makapag-propose ulit ako sa kanya. Nakausap ko na si Kuya Alex nitong nagdaang araw tungkol sa investigasyon ng kaso ko. Sabi ni Nathaniel na siyang namumuno sa investigasyon na kunting-kunti na lang mahuhuli na ang mastermind sa nangyari sa akin noon. I really can't wait for that day to come. Gusto kong ipalasap ang galit ko sa sino mong may kinalaman sa pagiging miserable ng buhay namin sa loob ng ilang taon. Ilang taon ang nasayang dahil lang sa kasamaan ng taong pasimuno nito. Kailangan pagbayaran at pagdusahan nito ang kasalanan niya sa amin. My life would have been perfect kung hindi iyon nangyari. Siguro buhay ang kakambal ni Ace at siguro madami na din kaming anak ngayon ni Priscilla. Ipinagdarasal ko ang araw na matapos ng investigasyon at managot ang may sala. Gusto ko na ng tahimik na buhay kasama si Priscilla at ang mga magiging anak namin. I'm waiting for that day to come na haharap kami ulit sa altar at itutuloy ang naudlot naming kasal noon. Looking at my love right now, I can't help but be proud of her. How she became so successful despite of what I did to her in the past. She just proved to everybody that she can stand on her own. Kahit anong hirap pa ang pinagdaanan niya, sa araw-araw na kasama ko ito, pakiramdam ko lalo lamang ako nahuhulog sa kanya. Kung may ihuhulog pa ito, yun na yun ang nararamdaman ko para sa kanya. I can't imagine my life living without her. Kaya siguro hindi din ako naghanap ng iba simula nung magkalayo kami. Dahil hindi ko na mai-imagine ang sarili kong nakikipagniig sa ibang babae. Hindi ko kayang magmahal ng iba kung hindi din lang naman siya. Only my Priscilla can give me the warmth and comfort that will satisfy my needs. Ibang-iba ang pagmamahal ko sa kanya. Siya lamang ang bukod-tanging nakakapagparamdam sa akin noon. I can't fathom my happiness when I'm with her. Sa simpleng ngiti lang nito, pakiramdam ko buhay na buhay ako. Minsan nga sobrang lakas ng tibok nitong puso ko sa tuwing kasama ko siya. Para ako nababaliw at naaadik sa pagmamahal ko sa kanya. I assisted her to the stage at talagang sinadya kong tatayo malapit dito. Actually, I have no reasons. Una, gusto kong ipakita sa mga kalalakihang andito ngayon na naghihintay lang ng pagkakataon na mapansin niya na sa akin siya. Akin lang ang Priscilla ko. Pangalawa, I want to make sure of her safety. Recently, I've been receiving threats from my family. I already informed Nathaniel and his team about this, but they cannot trace it. Malinis ang pagkakatrabaho at talagang pinagplanuhan din ito. Habang nagbibigay ito ng speech niya, napansin ko ang grupo ng kalalakihang iba ang tingin sa kanya. Bigla akong kinabahan. Pakiramdam ko may masamang mangyayari. I was about to grab her when the lights suddenly turned off. Hindi ko nagawang ihakbang ang mga paa ko dahil may pumalo sa ulo ko mula sa aking likuran. Nihilo ko sa sobrang lakas ng pagkapalo nito sa akin pero bago pa ako nawala ng malay, narinig ko pang tinawag ni Priscilla ang pangalan ko. Would you please sit down? Akiro, walang maitutulong yung pagpapanik mo.
saway ni Kuya Alex sa akin kasi kanina pa ako palakad-lakad sa harap niya. How could I sit and relax, Kuya? Until now, hindi pa rin mahanap ang lokasyon ni Priscilla. Hindi ko mapigilang mapaluha nung maalala kong tinawag pa ako nito. Yung boss niyang nangangailangan ng tulong. Oh God, what happened to her? Sobrang lampa ko. Kung sana pinilit kong hindi ako mawala ng malay, edo sana kasama ko pa siya ngayon. Hindi ko mapapatawad ang aking sarili kung may masamang nangyari sa kanya. Nagumot na ang sugat sa aking ulo. Sabi pa ng doktor na tumingin sa akin, kailangan ko magpahinga. But how? How can I rest kung nanganganib ang buhay ng babaeng mahal ko? Nate is doing his best, dude. Hintay lang natin ang go signal niya. Ani Willard na kanina pa rin tumulong para matrack sa Priscilla. Laking pasasalamat ko dito sa mga kaibigan ko. Noong nalaman nila ang nangyari kanina, agad itong pumunta dito sa amin ni Kuya. Kahit si Calix na palaging absent, andito ngayon para tumulong sa amin. Ang may ingay na sina Simon at Ethan ay tahimik ngayon at alam kong gumagawa din ng paraan para makatulong. Tumunog ang cellphone ni Kuya at lahat kami napabaling ang tingin doon. Nakita kong rumihistro ang pangalan ni Nathaniel sa screen niya. Pigil, hininga ako habang hinihintay si Kuya na sabihin sa amin kung anong sinabi ni Nate sa kanya. I was hoping that he already has the information kung saan dinala si Priscilla. Get ready. Nate, we'll send us the location. Sabi ni Kuya pagkatapos nitong tapusin ang tawag ni Nate sa kanya. Agad kaming umalis nila ang kanya-kanya namin mga baril. Good thing that these brutes are well-trained in using firearms. Kahit hand-to-hand combat, magaling ang mga ito. It's proven nung may nangyari kay Alba at sa kakambal nila ni Kuya. The location brought us to an old and abandoned warehouse. Nangangalawang na ito, dala ng kalumaan at tila matagal nang walang gumagamit dito. Kuya already informed the police and the rest of his security force. Nakapwesto na din ang mga ito. Nathaniel already deployed his team. Nakita ko pang ilang snipers na nakapwesto sa matataas na bahagi. Abot-abot ang kaba sa aking dibdib. Hindi para sa sarili ko kundi para sa kaligtasan ni Priscilla. Paano kung huli na kami? I don't want to entertain negative thoughts, pero hindi ko maiwasan. Handa akong pumatay para sa kanya. I'm willing to give my life in exchange of hers. Nakita kong pagkatumba na lalaki na sa pintuan ng warehouse. Siguro, ang sniper ang bumaril dito. Walang tunog ng baril ang narinig. Naghiwalay kami ng mga kaibigan ko pero hindi umalis si Kuya Alex sa tabi ko. Tuluyan na kaming pumasok isa-isa. Nakita kong ilang tauhan na rin ng kalaban ang nabaril dahil may silencer ang baril. Walang tunog na lumabas dito. Sobrang laki ng warehouse. Madami pang mga kahon sa gitna kaya hindi agad namin mahanap kung saan nila itinago si Priscilla. Akira, be careful. Huwag ka magpapadala sa emosyon mo. Priscilla needs you now. Bili ni Kuya sa akin kaya tumango ako sa kanya. I regret the day that I envy him. Lately, na-realize kong ang swerte namin ni Veronica na siya naging kuya namin. We got to enjoy the fruit of his labor while he's busy working his ass out. Na hindi nga namin alam kung mag-e-enjoy ba ito o nag-e-enjoy ba ito noon bago pa bumalik ang asawa nito. Kasi pakiramdam ko puro trabaho lang ang inaatupag nito. Thanks, Kuya. Mamaya ka na magpasalamat kung maililigtas na si Priscilla. Seryosong sagot nito sa akin. Sasagot pa sana ako na may narinig akong sumisigaw. Kahit hindi ko pa nakikita ang mukha nito, alam kong si Priscilla ito. Mabilis akong tumayo at pupunta na sana sa direksyon kung saan nagmula ang sigaw pero agad akong napigilan ni Kuya. Mabuti na lang at nahila ako nito dahil nakita ko pa ang pagtama ng balas sa tabi ko. Siguro kung hindi ako nahila ni Kuya, ako ang napuruhan. Naalerto ang kalaban. Nagpapalitan na ng mga putok ng barila. May nakita kong lalakang tumakbong papunta sa amin. Agad ko itong pinaputukan pero natamaan niya ako sa balikat. Shit! Are you okay? Nag-aalala ang tanong ni Kuya sabay tingin sa balikat kong natamaan. Okay lang, Kuya. Malayo sa bituka. Hindi ko inindaan sakit mula sa tama ko. Dahan-dahan akong gumalaw nang nakayuko para makalapit ako sa pinagmula ng boses ni Priscilla. Nasa likod ko si Kuya habang umaabante ako. Malapit na ako sa pintuan ng may isang kalaban na namang nagpaputok sa gawin namin. Mabutit nakatago kami ni Kuya. Babarilin ko na sana ito nang bigla itong bumulagta.
Pagtingin ko sa kaliwa ko, nakita ko ang nakataas na kilay ni Nathaniel. Sa likod nito ay si Calix. Nasa kanang bahagi ko naman sina Willard, Simon at Ethan. Sila niya sana ko nitong pumasok. Pagbilang niya ng tatlo, sabay kaming gumalaw at diretso niyang silipa ang pintuan kung saan namin narinig ang sigaw ni Priscilla. Tila nagdidilim ang paningin ko nang makita kong karga ni Samuel sa Priscilla at nakaluhod ito sa harapan ni Katiana. Hindi ko na alam kung sino ang bumaril sa mga kasamahan ni Katiana pero nakabulagta na ang mga ito sa sahig. Sinubukan pa kaming barilin ni Katiana pero mas mabilis ang naging kilos ni Nate at pinatamaan niya ito sa balikat na naging dahilan ng pagkahulog sa hawak nitong baril. Agad niya itong hinablot at pinusasan patalikod. Nagsusumigaw pa ito ng bitbitin nila palabas pero wala na doon ang konsentrasyon ko. Halos mawalan ako ng lakas nang makita kong duguan sa Priscilla. Ganoon din si Del Rosario na kahit nakapikit, mahigpit pa rin ang pagkakahawak sa kanya. No! Pumipiyok ang boses ko habang nakaluhod sa harap nila. Nanginginig ang buong katawan kong kinuha sa Priscilla sa mga kamay niya at tinakbo itong palabas. Hinubad pa ni Kuya ang jacket niya at itinakip sa katawan nito. Parang nablangko ang utak ko habang nakatingin ako kay Priscilla sa loob ng ambulansya na kinakabitan ng kung ano-anong aparato sa katawan niya. Hindi ako madasaling tao pero sa mga oras na ito, hinihiling ko sa Panginoon na huwag siyang kunin sa akin, sa amin ng anak namin. Hindi ko kakayanin. Oh God, please, iligtas mo si Priscilla. Yumuyugyug na namang balikat ko sa pagpipigil kung may lumabas na tinig mula sa akin. Ang sakit-sakit, tingnan na nag-aagaw buhay siya dahil sa akin. Hindi ko mapigil ang mapaiyak habang nakatingin sa kanya. Tanging hiling ko lang ngayon ay ang kaligtasan niya. Pagkadating namin sa ospital, agad siyang ibinaba at idiniretso na sa loob. Gusto ko pa sanang humabol pero pinagbawalan na ako. Kailangan din daw magamot ang sugat sa balikat ko. Kita ko ang pag-aalala sa mukha ni Kuya at ng mga kaibigan ko habang naghihintay kaming lumabas ang doktor na gumamot kay Priscilla. Nandito silang lahat para samahan ako maliban kay Nathaniel at Calix na siya nag-asikaso sa mga ebidensya doon sa pinangyarihan. Ilang beses nila ako sinabihan na doon na lang ako sa loob ng room ko maghintay. Pero hindi ako pumayag. Kailangan nandito ako habang sinasabi ng doktor na ligtas na siya. Si Samuel naman ay ginagamot na din. Ang sabi ni Kuya may tama daw ito ng baril sa magkabila ang hita niya kaya siguro ito nakaluhod sa harap ni Katiana kanina. He's been treated, but Kuya said he's still under observation cause he's been drugged. Nung nalaman kong tinurukan ng droga si Samuel, gusto kong magwala. Iniisip kong baka may ginawa itong masama kay Priscilla dahil sa impluensya ng droga sa isip nito. Pagbabayaran ni Katiana ang kasamaan niya. Hindi ako makapapahid na hindi ito magdusa. Kulang pa ang kulungan sa ginawa nito kay Priscilla. Kung hindi lang ako napigilan ni Kuya kanina, binaril ko na ito. Nagdilim ang paningin ko kanina nung nakita ko ang pagpapahirap nito sa babaeng mahal ko. Kuya! Patakbong lumapit sa akin si Veronica at kasunod naman niya si Abba na umiiyak din. Oh my God, anak! What happened? Luha ang mukha ni Mommy ang bumungad sa akin. Agad niya akong niyakap at hindi ko na napigilan ang umiyak sa mga bisig niya. Para akong bata na nagsusumbong sa kanya sa nangyari kay Priscilla, kaya lalo itong napaiyak. Si Daddy naman ay ganoon din. Yakap-yakap ako ng mga magulang ko. Pakiramdam ko, doon ako kumukuha ng lakas sa kanila. I'm a failure, Mom. Hinihiyaan ko siyang masaktan. Hinihiyaan ko may mangyaring masama sa kanya. It's my fault. It's my fault. Dinig sa buong hallway ang paghagulhol ko. Halos lahat ng napapadaan ay tumitingin sa amin pero wala akong pakialam. Shh! Don't say that. It's not your fault, son. It's not. Pang-aalo ni Mom sa akin sabay haplos sa akin likod para kumalma ako. Pagbabayaran natin na may gawa nito sa inyo, anak. Mahigit isang oras na kami naghintay pero hindi pa rin lumalabas ang doktor. Habang tumatagal lalo akong hindi mapalagay. Sinong asawa? Bungad ng doktor sa amin. Agad akong tumayo para sana lumapit sa kanya pero nakita ko ang pagkunot ng noo nito habang nakatingin sa mga kaibigan ko. Langiha.
Hindi ko maiwasang mapamura nang makita kong nakataas pala ang kamay ng tatlo. Kita ko pang binatukan ni Willard si Simon at tinulak naman nito si Ethan. Ay, siya po pala, Doc. Sabay turo ng mga ito sa akin. Matalim ko silang tinignan at kita kong nag-peace sign pa ang mga loko at medyo natatawa pa. Mga gago, nakuha pa talaga magbiro sa ganitong pagkakataon. Mamaya kayo sa akin. Ako po, Doc. How's my wife? Tanong ko dito. She's safe. Ililipat na siya mamaya sa room niya, Bot. Huminto ito at seryosong tumingin sa akin. You have to be very careful. Masalan ang pagbubuntis niya. She almost lost the babies. Mabuti at naagapan pa ito. Oh God! Nagunahan ang pagtakas ng aking mga luha. Baby, stop! You mean? Yes, mister. Your wife is pregnant and it's twins. Naramdaman kong niyakap ako ng mga magulang ko. Mom, Dad, I'm going to be a father again. I cried in happiness. Nag-iiyakan kami ng mga magulang at mga kapatid ko. It's indeed a good news for us. Pero kailangan ko munang masiguro na ligtas ang mag-ina ko. We'll take care of your wife, son. Aalagaan natin ang pamilya mo. Ani, Mom. No, don't! Please don't! Napabalikwas ako at malakas na napahagulhol. Napanaginipan ko ang nangyari sa pagitan namin ni Samuel at ang mga pinagagawa ni Katiana sa akin. Sa amin. Nanginginig ang buong katawan ko at sobrang bilis ng tibok ng aking puso. Nahalos hindi na ako makahinga. Pakiramdam ko na mamawis ang aking buong katawan at nanginginig ang mga laman ko. Parang gustong bumaliktad ng aking sikmura nang maalala ko ang ginawa sa akin ni Samuel. Pero hindi ko ito masisisi dahil alam kong wala siya sa tamang katinuan. Muli ako napaiyak nang muli kong narinig sa utak ko ang boss ni Katiana. Ang tawa nitong parang tuwan-tuwa sa mga pinapagawa niya kay Samuel. Ang mga salitang binitawan nito sa tuwing nakikita nitong nahihirapan ako. How can she do such horrible things to us? Hindi ba siya natatakot sa Panginoon? Sobrang laki ng kasalanan niya sa akin, sa amin lahat dahil sa maling pag-ibig niya para kay Akiro. Handa itong pumatay. Basang-basa na ng mga luha mukha ko. Nanunuyo na rin ang lamunan ko sa sobrang pag-iyak. Gustong-gusto kong bumangon pero hindi ako makagalaw. Inilibot kong aking tingin sa paligid at doon lamang ako nakahinga ng mapagtanto kong nasa ospital ako at may nakakabit na swero sa kamay ko. Love? Napatigil ako sa tangkang pagbangon nang marinig kong may tumatawag sa pangalan ko. Nang bumalik ako dito, nakita ko ang luha ang mukha ni Akiro habang nakatingin sa akin. Aki, inlahad ko ang isang kamay ko sa kanya. Thanks God. Thanks God, love. Umiiyak na naglalakad palapit sa akin sa Akiro. May benda pa ang balikat niya at halatang pagod na pagod ang mukha nito. I'm so scared, Aki. I'm so scared. Akala ko hindi na kayo. Akala ko hindi ko na kayo makikita ni Ace. Isinubsob nito ang mukha niya sa akin balikat. I'm sorry, love. I'm so sorry. Humagulol ito habang nakayakap sa akin ng mahigpit. I'm sorry kung hindi kita naprotektahan, love. Mas lumakas ang pang-iyak ko nang marinig ko ang sinabi niya. Ramdam ko sa mga yakap nito ang sobrang pag-aalala sa akin. I know right now that he's blaming himself about what happened to me. I'm sorry, love. I failed you. I'm a failure. Hindi man lang kita naprotektahan. Hindi man lang kita naipagtanggol. I can't forgive myself if something bad happened to you. I'm very sorry. Patuloy pa rin ito sa pag-iyak at isiniksik pa ang mukha niya sa leeg ko. Halos hindi ko na marinig ng maayos sa mga sinasabi niya. Shh! It's not your fault, Aki. Walang may gusto sa nangyari. Sabi ko habang hinahaplos ang kanyang likod. Bagya siyang lumayo sa akin at umayos ng pagkakaupo. Kitang-kita ko sa mga mata niya ang kalungkutan kaya hinaplos ko ito. Masuyo akong tumingin sa mga mata niyang kulay abo na ngayon ay hindi ko na maaninag dahil sa namumuong luha dito. Ilang sandali lang niyakap niya ako ulit na parang takot na takot itong mawala ako sa kanya. Takot na takot ako, love. Nung nagising ako at binalita nilang nawawala ka, gusto kong magwala.
Yumuyugyug pa ang balikat niya habang nagsasalita. Masuyo niyang hinaplos-saplos ang likod ko at sinuklay ang buhok gamit ang kanyang mga daliri. Bagay itong lumayo sa akin at sinakop ng mga palad niya ang mukha ko at pinataka nito ng masuyong halik ang aking mga labi. I love you so much, love. I love you too, Aki. Maraham bumukas ang pinto at bumungad sa amin ang luha ang mukha ni Mommy. Kasunod nito si Daddy na alam kong kanina pa nakaalalay sa asawa niya. Thanks God, you're safe, anak. Pagbabayaran ni Katiana itong ginawa niya sa inyo ng apo ko. Naluluhan sabi nito sa akin sabay halik sa pisngi ko. Ang sarap sa pakiramdam, ang malamang maraming nagmamahal sa akin. Dati pakiramdam ko walang gustong magmahal sa akin at walang gustong mag-alaga sa akin. Ngayon damandam ako ang pagmamahal ni Akiro at ng pamilya niya. Pero saglit lang, tama ba ang narinig ko? Apo, ano ibig sabihin ni Mommy? Mom, do you mean? Tumango ito sa akin. Oh God. Muli akong umiyak at yumakap sa kanya. Thank you Lord for keeping me and my baby safe. Mahinang sambit ko. Nang tumingin ako kay Akiro, lumuluha na rin pala ito. Lumapit ito sa akin at sinakop ang mukha ko. Tinignan ako nito sa mga mata na puno ng pagmamahal. Ang kaninang malungkot nitong mukha ay napalitan ng kasiyahan. We're having twins, love. Malambing nitong sabi sa akin. Napasingap ako dahil hindi ko inaasahan na kambalang ipinagbubuntis ko. Muli ako napaiyak sa kasiyahan. Sobrang saya ko sa ibinalita nila sa akin. Isa itong malaking biyaya at isa ring himala na nailigtas kami. Laking pasasalamat ko at walang nangyaring masama sa amin ang mga anak ko. Dumating din sa Ava at si Kuya Alex. Nag-iiyakan pa kami ni Buntis, lalo na nung napag-usapan namin ang tungkol sa pagdadalang tao ko. Ganun din si Veronica. Kahit napansin kong medyo tahimik ito ngayon, alam kong masaya ito para sa amin. Labis din ang pag-iyak nito pagpasok niya kanina. Kung hindi pa ito inilayo ni Akiro, nanatili itong nakayakap sa akin. Nag-uusap kami ni Akiro at panay ang lambing nito sa akin nang biglang magsalita sa Veron. Kuya, Priscilla, can't breathe. You're hugging her too much. Clingy. Saway ni Veronica sa kapatid niya. Namula tuloy ako dahil napansin kong napalingon ng mga kaibigan nito sa gawin namin. I saw him glared at Veron na parang hindi nito nagustuhan ang pagsalita nito sa kanya. Why don't you find someone you can hug? Veron, para hindi kami ang pinoproblema mo. Mariin ang sagot ni Akiro sa kanya ngunit hindi man lang ito nilingon. Masuyo pa nitong hinalikan ng noo ko at inipit sa tenga ko ang takas na buhok na nakatabon sa aking muka. Sabay-sabay na tumikim ang mga kaibigan ni Akiro at masimple pa nitong sinikosinate na seryoso lamang na nakatingin sa amin. Noo, sagot ni Veron, sabay irap sa mga ito. Nagsipagtawanan pa ang mga barkada ni Akiro. Sungit mo talaga, baby girl. Kaya bagay na bagay ko yun eh, Kuya Nico eh. Tudyo ni Willard kaya nagsitawanan ulit ang mga ito. Napansin kong namumula ang tenga ni Nico at si Veron naman ay nagbo-blush din. Hindi ako pumapatong sa gurang. Malditang sagot niya sa mga ito. Sabay-sabay pa nanlaki ang mga mata nila at nakanganga ang mga bibig sa hindi inaasahang sagot ni Veronica. Tom! Malutong na mura, Nico bago ito tumayo at naglakad palabas. Huwag pikon, brute. Napaghahalataan tuloy ang edad mo. Busca pa ni Simon kaya napahagalpak ng tawa ang mga ito. Pero hindi na nakinig si Nico sa kanila at diretso na ito lumabas. Ikaw kasi, baby girl. Napaka-harsh mo kay Kuya Nico. Ayun tuloy, naiwan tayo dito. Ani Ethan at pinalungkot pa nito kunwari ang boss niya. Stop, Kuya Ethan. Patuloy ang sabi ni Veronica. Parehas lang kayo mga gurang. Makaalis na nga. Binubusit nyo lang ako palagi. Napipikon nitong sabi. Nagpaalam ito sa amin ng kuya niya at nagsabing babalik na lang ito kinabukasan. Nakita ko pang inikutan nito ng mata mga kaibigan ng kuya niya bago ito lumabas. Kami na lang ni Akiro ang naiwan at ng mga kaibigan niya. Naunang umuwi si Naaba at Kuya Alex dahil kailangan magpahinga ni Buntis. Umuwi na din si na Mommy kasi naiwan si A sa mansyon nila kasama ang mga anak nila, Ava. Nagpasalamat ako sa mga ito sa pagtulong nilang mailigtas kami ni Samuel.
Speaking of Sam, nakausap ko si Danny kanina at sinabi nitong ayos na daw ang kalagayan ni Sam pero patuloy pa din itong inoobserbahan dahil sa droga na itinurok ng mga ito ng mga tauhan ni Katiana dito. Halos mawalan daw ng malay si Tita nung malaman nito ang nangyari sa uniko iho nila. Galit na galit din daw si Tito kay Katiana at sa mga kasamahan nito. Pagbabayarin daw nila ito sa kasalanang ginawa nito sa anak nila. Hindi ni nagtagal si Daniela sa kwarto ko dahil wala daw tutulong kay Tita na alagaan si Samuel. Humingi pa ito ng dispensa sa akin dahil hindi niya daw ako maalagaan. Ayos lang din naman sa akin na doon muna ito kay Sam. Andito naman si Akiro para alagaan ako. Andito rin ang mga kaibigan niya. We stayed in the hospital for 2 days. Siniguro muna ng doktor na maayos na ang pakiramdam ko at ng mga batang nasa sinapupunan ko. Mahigpit din itong ibinilin kay Akiro na bawal akong ma-stress. Madami pa itong ibinilin sa kanya ng mga dapat at hindi dapat gawin at matyaga naman itong nakikinig sa doktor. Doc? Is it okay to ask something? Yeah, sure. What is it? Nakangiting sagot ng doktor kay Akiro. Bumaling pa ito sa akin bago nagsalita. Can I still make love to my wife? Is it okay? Kunwari nahihiya pa ito. Halos hindi na maitsura ang mukha ko sa kahihiyan. Napakahilig talaga ng lalaking ito. Hindi man lang nahiyang magtanong tungkol sa ganoong bagay. Kung alam ko lang na ito ang itatanong niya, edo sana itinakpan ko na ang bibig nito. Mamaya ka sa akin. Ang landi-landi mo talaga. Pinanlakihan ko siya ng mata nang tumingin ito sa akin. Pero parang wala naman itong epekto sa kanya dahil ngumisi lang ito. Hindi pa ito nahiyang nakawan ako ng halik sa labi sa harap ng doktor. Napakaharo talaga. Pero hindi ko rin maikakailang nag-ibang reaksyon ng katawan ko sa simpleng halik niya. Parang sinaniban ata ako ng harot power ni Sanders. Natatawa ang doktora habang nakatingin sa amin dalawa. Mukhang aliw na aliw ito sa kalokohan ni Akiro. Of course you can. Just be careful na hindi mo maiipit si Mrs. At saka be gentle lang. Alam mo naman na masalan ang pagbubuntis niya, di ba? Kung akala ko sagad ang kalokohan niya kanina, hindi pa pala. Pagkarinig nito sa sagot ng doktor, may pasuntok pa ito sa hangin sabay sabing, yes, nakala mo talaga nanalo ito. Bago kami umuwi, dumaan muna ako sa kwarto ni Sam para kumustahin ito. Sinabi sa akin ni Danny kahapon na baka makakalabas na din ito ngayong araw. Saktong gising ito at naghihintay na lang ng doktor niya. Nakita ko pa ang panlalaki ng mga mata niya nung makita ako nito. Sakay sa wheelchair ko, malapit sa kanya. Hindi ito makatayo dahil sa mga tama niya sa hita, kaya ako na lang ang lumapit sa kanya. Inalalayan ako ni Akiro na makatayo para makalapit sa kama ni Sam. Habang naglalakad ako palapit sa kanya, nakita ko naguunahang pumatak ang mga luha sa mga mata nito. Pinakausapan ko sa Akiro at Danny na iwan muna kaming dalawa ni Samuel. Nakita ko pa ang pag-aalangan ni Akiro sa pakiusap ko pero pumayag din naman ito. I'm sorry, Priscilla. I'm so sorry. He cried like a lost boy. I'm sorry if I lied to you. I know what I did to you is unforgivable, but please, Priscilla, please know that it's not my intention to hurt you. Ramdam ko ang pagsisisi sa boses niya. Lumakas ang paghikbi nito nung marahan ko ipinato ang mga kamay ko sa kanya. I know in my heart that Sam is a good friend. I'm so sorry for being selfish, Priscilla. I'm sorry kung itinago ko ang tungkol dun sa mahabang panahon. Kailanman hindi ko hinangad na masaktan ka. Nagawa ko lang ito ilihim sa'yo dahil natatakot ako na baka pang nalaman mo, lalayuan mo ako. I'm so sorry. Kung pwede ko lang ako ay lahat ng sakit na napadama o nadama mo noon, inako ko na. Napatawad na kita, Sam. Hindi ka pa humihingi ng tawad, pinatawad na kita. Kalimutan na natin lahat ng masama nangyari sa nakaraan. Let's move on and be happy. Walang maidudulot na maganda sa atin kung pananatilihin natin ang masasamang alaala sa puso at isipan natin. Pinahid niya ang mga luha sa akin mukha at ganun din ang ginawa ko sa kanya. Sana mapatawad mo din ang sarili mo. Don't blame yourself, Sam. Don't dwell on the past. Isipin na lang natin na isa itong aral sa atin lahat.
Let's be happy with our lives. I wish you happiness, Sam. Always remember that you will be forever be my best friend. Kung darating ang panahon na maghiwalay ang landas natin, palagi mo isipin na may malaking bahagi ka sa puso ko. Mahal kita. Hindi man sa paraang gusto mo, pero mahal na mahal kita bilang matali kong kaibigan. Marahan niya akong hinila palapit sa kanya at niyakap niya ako ng mahigpit na mahigpit. We may not end up together as a couple, but I'm thankful that Sam is my best friend. Hindi na namin napag-usapan ang ginawa ni Katiana. I chose not to talk about it. Hindi ito makabubuti sa amin lahat, kaya dapat na itong kalimutan. Alam kong malaking trauma din ito, hindi lang sa akin kundi pati na din kay Samuel. We both deserve to be happy, and the only way to have that happiness is to forget those painful memories in the past. Pagkatapos namin mag-usap ni Sam, nagpaalam na din akong mauuna na kami. Kailangan ko na rin magpahinga at magpalakas. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa mga batang nasa sinapupunan ko. Kailangan ko alagaan ang sarili ko, ang mga anak ko at higit sa lahat ang pamilyang bubuuhin namin na Akiro. Kanina ko pa napapansin ang pananahimik niya habang bumabiyahe kami. Doon muna ako magpapalakas sa mansyon nila ng ilang araw, dahil yun din ang gusto ng mga magulang niya, lalo na sa mommy. Gusto nitong siya daw ang personal na mag-alaga sa akin at sa mga apo niya. Love? Anything wrong? I ask. Hindi ako sanay na tahimik lang ito. Nothing, love. I'm just thinking about something. Sagot nito at saka humingi ng malalim. Hindi ko na siya kinulit. Baka kasi nagsaselos ito kanina kay Samuel, kaya wala sa mood. Ramdam ko na hanggang ngayon nagsaselos pa rin ito sa pagkakaibigan namin ni Sam. Kaya naiintindihan ko, ipinapakita nito ngayon sa akin. Ipinikit ko na lang ang aking mga mata para makapagpahinga ako kahit saglit. Mga mumunting halik ang pumukaw sa akin. Hindi ko na malayang nakahinto na pala ang sakyan. Tumingin ako sa labas at agad na nangunot ang kilay ko nang makita kong wala kami sa mansyon nila. Andito kami sa mausoleo ng anak namin. Love? Pinatahimik niya ako gamit ang kanyang labi. Pagkatapos agad itong bumaba at pumunta sa kabilang bahagi para alalayan akong makababa sa sakyan. Naguguluhan man pero sumunod na lang ako sa kanya. Todo alalay ito sa akin hanggang sa makapasok kami sa loob ng mausoleo. Napansin kong napapalamutian ito ng puti mga bulaklak. Iba't ibang klase pero kulay puti lahat. Anak, mommy and daddy is here. Kausap nito sa puntod ng anak namin. Matagal ko na sana itong gustong gawin pero kayo lang ako nagkaroon ulit ng lakas ng loob, anak. Mahinang sabi nito. I'm sorry if daddy failed to protect you and mom. Kung pwede ko lang hilingin na ibigay ka ulit sa amin, ginawa ko na. I'm really sorry, baby. Please, know that even though we're not able to see you will always have this special place in our hearts. Lumalakas na ang mga hikbi niya kaya napapaiyak na rin ako. Ipinagpatuloy nito ang pagkausap sa puntod ng anak namin habang mahigpit na nakahawak sa kamay ko. Ang bawat salitang binibitawan niya ay tumatagos sa aking puso. Oh, how I love this man. I love my Akiro so much. Siya lang ang kaya magparamdam sa akin ng ganitong klaseng pagmamahal. Baby, I want you to know that daddy is happy. Especially that I get the chance to take care of your mom and your twin. I know you're watching up there, anak. Please help me take care of your mom and your siblings. We're having new babies again. You'll be having a sister and brother soon. Noon pa nito sinasabi sa akin na gusto niyang magkaanak ulit kami ng kambal, yung babae at lalaki. Tumingin ito sa akin at nakita ko ang luhaan nitong mga mata. I tried to stop my tears but I can't. Para itong nasa karera na naguunahan sa pagtakas sa aking mga mata. Biglang may pumailan lang na musika at doon ako lalong napaiyak. Halos hindi na ako makahinga na maayos sa sobrang bilis ng tambol ng dibdib ko. Love, alam kong nasaktan kita noon sa mga desisyon ko. Sa pagiging duwag ko at higit sa lahat sa pagiging mahina ko.
Malamlam ang mga mata niyang nakatingin sa akin at ginagap niya ang mga kamay ko at saka dinala ito sa mga labi niya. Priscilla, no, alam kong ilang beses na kitang nasaktan at ilang beses mo rin akong pinatawad. Gusto ko sabihin sa'yo at sa harap ng puntuhan ng anak natin at sa harap ng mga mahal natin sa buhay, kung gaano ko kasaya na nakilala kita. Kung gaano mo binago ang buhay ko. Kung gaano mo pinaramdam sa akin ang totoong pagmamahal. Kung paano mo ko tinanggap sa likod ng mga pagkukulang ko. I love you so much, love. Sinabi mo noon na ako ang bubuo sa buhay mo. Ngayon gusto kong sabihin sa'yo, hindi mo ko kailangan para maging buo ka dahil kahit wala ako, kinaya mo buuin ang sarili mo. I want you to know how proud I am for who you become. I will be your number one fan. I will be your biggest supporter. Handa akong supportahan ka kung ano man ang gusto mo pang marating, but please, love, I can't let this day pass without asking you this. Lumuho dito sa harap ko at inilabas nito ang maliit na pulang kahon. Nalalabo ng aking paningin sa dami ng luhang na tabon sa mga mata ko. Hindi ko maipaliwanag ang kasiyahang aking nadarama ngayon. Basta ang alam ko lang, handa akong harapin ang bukas na kasama siya. Priscilla Montes, my love and my soulmate, will you marry me? My favorite winter gray eyes is looking at me full of love and admiration. His beautiful gray eyes that never fails to amaze. Ang mga mata niyang kailanman hindi ko pagsasawaan. Yes. Yes, Akiro. I will marry you. Naluluha akong sagot sa kanya. He immediately inserted the ring in my finger and then cupped my face and gently planted a kiss on my lips. He hugged me tight and let me feel the fast beating of his heart. I love you so much, love. Thank you. Thank you for loving me. I love you too, Akiro. At salamat sa paghintay mo sa akin. Narinig ko malakas na iyawan at palakpakan mula sa labas. Doon ko lang napansin na andito pala lahat ng mga mahal namin sa buhay. Andito ang buong pamilya niya, pati na rin ang mga kaibigan niya. Nakita ko rin ang mga kasama ko sa bahay, pati na din si Daniela. Hindi man nakasama si Samuel, pero masaya na rin ako. In time, alam ko makakahanap din ito ng babae magmamahal sa kanya na higit pa sa pagmamahal ko. I don't know how Akiro planned everything, but I'm so happy about it. I'm so happy to spend the rest of my life with him. Tumakbo si Ace palapit sa amin at agad itong yumakap sa amin ng ama niya. Probably, he already knew about my pregnancy, about his siblings. Thank you, Mom and Dad, for giving me a complete family. Naluluhang sabi nito sa amin. It's really the best feeling knowing that the person you love will also love you back. But sometimes, fate will test the love you have for each other, just like what happened to me and Akiro. Tumaan man kami sa maraming pagsubok at lumipas man na maraming taon, babalik at babalik pa rin tayo sa taong itinadhana sa atin. And for me, that is my Akiro Sanders. As what I've said, sometimes good thing will fall apart, so that better thing can fall together. Whatever happened between me and Akiro in the past left a big impact in our lives. I became the woman who I am today. Kuya, umiiyak ka na naman. Ano ba yan? Tingnan mo. Ang pangit-pangit mo tuloy sa araw ng kasal niyo. Pag ikaw hindi tumigil, hindi kasi siputin ni Priscilla. Sabi na Veronica habang pinupunasan ang mga luha sa aking mukha. I didn't know that I'm already crying. But what caught me is the word she just said. Bigla akong kinabahan nung sinabi na itong hindi ako sisiputin ni Priscilla. Don't tell me like that, Veronica. That's not a good joke. Mariin ko sabi dito. Alam niya naman kanina pa ako kinakabahan. Mas dinagdagan niya pa ito. Andito na kami lahat sa simbahan. We're just waiting for my bride to arrive. Congrats, Akiro. You made the right decision, brother. Kuya said. He's standing beside me because he's my best man. Thank you, Kuya, for everything.
I'm so lucky that you are my brother. I realize how lucky we are that he is our big brother. There is a point in his life that he forget to enjoy because he made sure that me and my sister will enjoy the life that he thought we deserved. Thank you, Daddy, for making Mom happy. My son said, I smiled at him. He's wearing the same suit as mine and he looks exactly like me. You're welcome, son. I love you, your siblings, and your mom so much. I said, tapping his shoulder. Guguluhin ko sana ang buhok nito kaso baka masira pa ang kasal namin ng mama niya. We're so proud of you, son. Take care of your family. Dad said with my mom, crying beside her. I know that they are the happiest today dahil ang pasaway nilang anak ay magtitino na. Okay, everyone get ready. The bride is here. Anunsyo ng wedding coordinator namin. Biglang bumundol ang kaba sa aking dibdib. It's like deja vu. But this time, all our beloved ones are here. My friends are here. All the people close to us are here. And most especially, my family is here. Everybody is here to witness our union, our wedding, the most important day of our lives. My eyes began to water when the music started playing. The lyrics exactly explain how I feel those times when I'm still longing for her to come back. I can still remember those times that I can't even think properly. At ang iniisip ko lang ay kung paano ko siya mahanap. Gusto ko nang sumuko noon pero ayaw ng aking puso. Hindi ko na napigilan ang mga luha ko nung magsimula na itong maglakad palapit sa akin. This is the same feeling I felt before when I saw her walking down the aisle. She looks perfect in her wedding dress, but what makes her look more beautiful is the smile that plastered in her face. Kahit na umiiyak ito, hindi nabawasan kahit kunti man lang ang kagandahan niya. Huwag kang umiyak. Ang pangit mo tingnan. Bulong ni Kuya sa akin. Nakita ko pa mga kaibigan kong nagsisikuhan. But I don't care. I'm the happiest man today because I finally got the chance to fulfill my promise to my Priscilla. Halos manginig ang kamay ko nang nakatayo na ito sa aking harapan. What I did to her last time flashed back in my mind. Sobrang pinagsisisihan ko na hindi ko inabot ang kamay niya noon. My heart is breaking when I saw her pleading face. I could have reached for her hand and cover her with my body. I am willing to risk my life just to be with her. Nung nawala siya sa akin, parang na rin ako namatay ng ilang beses. Naisipan ko pa nga noon na sana hindi nila ako nabuhay. Kung ang kapalit lang din naman ay ang pagkawala niya sa buhay ko. But God gave her back to me. I prayed for her forgiveness. I prayed for her happiness and most especially, I prayed for us to be together. And I'll be forever thankful that God answered all my prayers. I held her hand and assisted her at the altar. Medyo malaki na ang tiyan nito dahil sa kambal na dinadala niya. Love, alam ko sobrang laki na ng kasalanan ko sa'yo pero heto ka, tinanggap mo pa rin ako. Ang dami ng pagsubok na dumaan sa atin pero andito ka't nanatiling matatag para sa atin. Hindi ko matuloy-tuloy ang aking sasabihin dahil pumipiyok na ang boses ko sa sobrang pagpipigil sa pag-iyak. I know what I did to you in the past is unforgivable, yet you chose to forgive me. You chose to accept me. You chose to fight for our love. I paused for a while to take some air dahil nahihirapan akong huminga. Love, gusto kong aminin sa'yo. Naunang kita ko palang sa'yo sa Islam, may kakaibang naramdaman na ako sa'yo. I thought it's just a silly infatuation and I chose to ignore it. But when destiny brought us together, my infatuation grows deeper and deeper and it turns out that I fall hard for you. So hard that I can't imagine my life living without you. Habang sinasabi ko ito, sa akin niya'y naguunahan naman pumatak ang mga luha sa kanyang mga mata. I promised you before that I will take care of you. That I will be there for you. Cheering and supporting you. That I will be your number one fan. Your best friend and your confidant. Priscilla, hayaan mo kong tuparin lahat ng mga ipinangako ko sa'yo.
Ano man pagsubok ang dumating sa atin, handa akong harapin ito basta kasama ka. But please, love, mahilig ako sa'yo. Huwag mo na akong iiwan, ha? Biglang lumakas ang pag-iyak ko kaya nagkatawanan ng mga dumalo. What shall I do? Elsa, hindi ko mapigilan ang nararamdaman ko. I love you so much, love. I promise to love you above all others. I promise to honor and care for you. To cherish and encourage your own fulfillment. Hayaan mo akong alagaan ka at mahalin ka habang buhay. Love, I love you so much, my Priscilla. I planted a kiss on her lips which earned laughter from the people. Hoy, wala pang kiss. Magagalit sa father. Dinig ko pang sigaw ni Willard kaya lalo nagkatawanan ang mga dumalo. I want my Priscilla to feel how much I love her. Nalulunod ako sa sobrang pagmamahal ko sa kanya. Hindi ako mahihiyang sabihin sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Hindi ako mahihiyang aminin na hindi ko kayang mawala siya sa akin. When it's her turn to say her vow, wala akong ginawa kundi ang umiyak ng umiyak na pati ang paring nagkakasal sa amin ay napapatawa na. Halos lahat ng dumalo ay tumatawa din sa tuwing napapalakas ang paghihikbi ko. Narinig ko pa mga kantsaw ng mga kaibigan ko. Mas malala pa daw ako sa kay Kuya Alex. Yaki ng gago! Kantsaw na Simon pero nakita kong sinig ko ito ni Ethan. Kaya agad din naman itong humingi ng paumanhin. I can't contain my emotion. I'm just so happy right now. These are tears of happiness. This is what my heart feels at the moment. Finally, I married the woman of my dream, my love and my life, my best friend and soulmate. I can finally call her my wife, Engineer Priscilla Montes Sanders, my soulmate, and my forever.